Guys, tara doon. Tara doon. Doon tayo kakain. Kain na tayo. Eh. Kain na tayo. Pringles. Tubig. Chocolate. Ay, chocolate. May aalis na, guys. Teka. Stop. Buksan ko. Linya. Hindi siya magasang. May nakalimutan ako. Tikman nyo, guys. Ang ganda ng view. Yun, away ang makita. Ay, kahoy. Ang lalaki. Puro kahoy ang nakikita. Ang lalaki. Yan, oh. Sarap. Madami pa ito.
BBQ. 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 Bye-bye. Bye-bye.